Mukbang is dinengdeng. It's an Ilocano delicacy. Ito po ang ating meron tayong malunggay. See guys. Oh, malunggay. May sili, kalabasa, ampalaya. Meron din talong. Tsaka jarjir. Try lang natin magmukbang ng naka-live. Kung may pupunta, salamat. Dito ako sa kusina, guys. Kain tayo. Nandiyan naman yung mga oripon. Tagilid ko nga yan. Ayan. Meron din tayong Pepsi. Naisipan ko lang. Tapos, kakain tayong nakakamay. Ngayon, ang ulam, may bagong isda. Tapos may pampagalang sili. Ganyan. Kain tayo. Sana may pumunta. Sumilip man lang. Dumalaw. Sili. Sarap ng anghang. Salamat po sa dyan, ng tamsak at sumilip. Alauna medyo na yata dito. 1:30 na ba dito? Wala na. Parami akong kanin, guys. Samahan niyo kong kumain. Sana hindi ako mapalo ni Lolo. Lagi akong pinapalo ni Lolo. Init ulo ni Lolo.
Oh, panalo sa anghang. Ang palaya, anti-diabetic. Mm. Sarap.
Kain tayo guys. Malunggay. Kumakain na pag-uutusan pa. Abroad pa more. Sino guys yung mahilig dyan sa sili? Sarap ang palaya. Naku, patay, mahuhulog tayo nito kay Lolo. Hindi may gulayan na akin. Grabe, mga best. Thanks guys for watching. Sa nagtamsak dyan at nanood, salamat po. End ko ng aking video kasi kahit kumakain ako, tinatawag ako ng aking amo. Doon sila masaya.
And please don't forget to subscribe on my YouTube channel, like, share, at kalimbangin ang aking Tililing Ice Cream Bell. Thank you. Bye-bye.